Unang kasama. Random TV. Oh, babang tubig, kasukoy. Kate. Okay, hintayon kasukoy. Ha. Kate. Makalabas na ba, Jong? Kaya na? Tara nali ah. Another vlog manan kasukoy. Agtiro tayo timalam. Uray Kate. Yon, bumababa ng pituya. Marco. Kita niya, lakas talaga ni Jongjong. Siya lang mag-isa nagbaba niyan. Yan si Jongjong. Mana kay papa niya. Okay, gasolina muna. Ang burawat ma-president sa limbang. Lakad tayo mamaya, Jong. Masanay na. Oy, Tracy. Oy, 12 na lang. Lakad kasukoy. Bawas. Lakad babaw. Lakad lang. Buhat. Hi, Pans. Babaw. Magpandaw daw, sabi ni Kanton. Babaw oh.
pasabing na titiruhin. Papandawin. Dapat na pasabing yung papandawin natin. Unang pasabing. Next pasabing. Pasabing. Ito, mas maraming huli. Pangalawang pasabing. Ayan na, tinataas na po. Okay, ito na ang huli ng pangalawang pasabing. Isang banyera. Isang banyera pinaglagyan. Okay, pangatlong pasabing, Kasukoy. Anong tinitingnan mo dyan? Sinong bibili ng damo? Pampataba. Damo pa lang, solve na. Uli sa pangatlong pasabing, ito lang. Puro damo. Ang kunti, lugi. Okay, pangatlong pasabing, tapos na. Sa kanya na lang. Sa kanya na lang, naghihintay. Pangatlong pasabing, tapos na. Yan, pangapat. Sana naman. Sana naman, may swimming kami ngayon. Jongjong. Oh, pangapat. Pangapat na pasabing. Pangmalakasan, ito na. Ito lang pangmalakasan namin. Ito lang pag-asa. Pag-asa, Widor. Masakit na yawak na. Okay.
For more videos, and new video. please subscribe our YouTube channel. And click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Memorandum TV.